Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? At ito, bali may pupuntahan tayo mga kalabarkada. Bali pumunta tayo ngayon dun sa kanila Kalabarkad sa Malinay. Titignan natin yung mga pananim natin dun, kung ano nang nangyari. Kasi tinawag nila ako, sinasabihan nila ako na pupunta raw ako doon para makita ko raw yung mga pananim doon. Saka malalaki na siguro, saka may bunga na. So update tayo doon sa mga pananim natin mga kalabarkada. Bali baka magha-harvest siguro tayo ng kamatis ngayon. Kasi sabi ni Kalabarkad sa Malinay, may mga bunga na raw. Tingnan natin kung may pwede nang pitasin. So ayun, update tayo dun sa mga tanim natin. Bali ito, papunta na tayo dun sa kanila mga kalabarkada. Bali wala tayong pasok ngayong araw. So yun, tamang tama naman mga kalabarkada. Nagsabi sa akin kahapon si Kalabarkad sa Malinay, bali pupuntahan natin yung mga pananim. Siguro dahil malalaki na siguro mga kalabarkada. Grabe tayo mga kalabarkada. Ganda ng bulaklak mga kalabarkada. Ganda ng bulaklak nitong halaman na to. Itong puno na to mga kalabarkada, orange yan, no? Ito, papunta na tayo sa kanila. Pakyat tayo. Wow, malinis na dito sa kanila, oh. Ito yung bahay nila mga kalabarkada. Wow, ito na yung mga tanim natin, oh. Medyo malalaki na. So yun mga kalabarkada, nandito na tayo sa kanila Kalabarkad sa Malinay. Ito yung mga tanim natin, oh. Ay, kaya pala tinawag tayo, yun, oh. Nakuan na siya mga kalabarkada, natuyo. Natuyo yung halaman. Sayang, natuyo yung kamatis natin. Tapos ito yung sili natin mga kalabarkada, namumulaklak na rin. Kaso natutuyo. Ayun, no, natutuyo yung mga halaman, no? Yung daming bell pepper, oh. Daming bunga ng bell pepper, oh. Ito, marami tayong mapipitas dito mga kalabarkada, mga tanim. Ayan, no? Yung mga hinog na, oh. Mga hinog na rin yung mga kamatis. Sana nga nandito si Kalabarkad sa Malinay. Ayan, dito nga. Ayan, oh, Kalabarkad sa Malinay, oh. Nani? Nakuha lang ako kamatis. Oo, ah. Kamatis saka sili na rin siguro. Ba't natuyo? Sobrang init. Sobrang init na. Grabe. Ganun kainit dito rin sa Japan mga kalabarkada. Natutuyo din mga halaman. Natawa laro na to. Bakit? Nakatawa laro na to, eh. Oh. Ngayon pa lang maglaro ng ML, oh. Yan ang laro na hindi ko alam. Ano, mamitas ako doon? Kunin mo natin dun. Oo. So, ayun mga kalabarkada, bali mamimitas tayo. Kasi sa sobrang init, ayan, oh, natutuyo na. Natutuyo yung mga pananim. Grabe, sayang. Sa sobrang init. Mainit din kasi dito sa Japan mga kalabarkada. Ang taas ng kanila, oh. Taas ng lugar nila mga kalabarkada, oh. Yan yung view nila.
Ito may ampalaya na rin oh. May bunga na yung ampalaya nila. Ayan oh. May bunga na. Pwede na yatang kuhanan ng dahon to ah. Kunin mo lang ito, Bird. Ah? Kunin mo lahat yan. Mali. Ay no. Nakuulog ka. Kaya nga, nahuhulog lang ako. Wala kang plastic yan? Ang palaya, kunin mo na ito. Pwede na ito. Ha? Pwede na ito ang palaya na ito. Pwede na ba yan? Ano ko? Maliit pa. Pwede na bang kunin yan? Maliit pa. Malit pa. Kung plastic. Plastic na lang. Ito na lang kamatis. Saka talong. Oo. Saka sili. So, bali bukas pala mga kalabarkada, pupunta pala kami dun sa beach bukas. Hindi ka pupunta dun? Susunod na lang kami, hintay pa ako. Kasi magluluto ng pansit. Yan. Pansit, lechon manok daw. Tutuyo oh. Hindi mo namatay, hili ko din. Kawal. Ano, kulon ko na lahat daw? Oo. Kung ano yung nasa puso mo, sundin mo. Wag ko na kaya tong puno. Naulog lang eh. Kaya nga eh. Sausawan ng prito. Tutuyo siya, sobrang init. Di mo naabot ay mga talong, pinamigay kita lang eh. Ha? Yung mga talong pinamigay ko. Yan po, sila rin. Oh. Ba't? Ba't namatay? Hindi. Nag-screen off lang siya. Mga kalabarkada. Ito. Ito yung tinatawag nila mga kalabarkada na cherry tomato. Ano? Maliliit. Bali kukunin lang natin itong mga pwede ng pitasin. Ay. Nabuhay ka mahatis po natin, nabali. Yang? Hayaan mo na. Hindi kaya init. Pwede na rin ito mga kalabarkada. Kamatis. Kailangan babad sila sa tubig. Pwede na. Dito sili oh. Kunin natin yung kan. Bill Peter, grabe oh. Nalanta. Sayang, mamamatay na to no. Ano? Sa sobrang init. Harvest tayo. Ayan. Ito panigang. Ang dami na to. Ay, tamang-tama to doon sa pansit. Oh, pwede. Oo, pansit. Yung mga kalabarkada, mga bell pepper oh. Dami kong binigay yung Jomar na pala eh. Eh? Ay. Pumunta si Jomar kanina doon sa kwan eh. Sa... Anong tawag doon? Dumaan dito, binigay ko yung ano, yung taba. Ano man dito? Gagawin niya lang picture ron eh. Ay. Kala ko sumama si Eugene. Yung mga kalabarkada. Tapos to, kuha tayo ng sili. Ito na lang, dito na lang sa medyo namatay na to. Grabe. Lagay natin sa may adobo. Pinababaran ko ang tubig, baka sakali mo po. Ito yung tinatawag nilang pag may tinanim ang kapitbahay, meron kang aanihin. Ay.
ko. Pwede na rin ito mga kalabarkada. Kukuha ko na yung tabi. Yung ganitong karami ng kamatis, nasa 250 na rin ito dyan sa may grocery. Ayun po, kumatis mo. Ba't mo muna yung tanim mo? Pero may nakuha kayo dyan? Wala. Wala. Nabali yan eh. Nabali? Oo, tapos tumubuli. Nabuhay pero. Nilagyan kong tali. Ito mga kalabarkada sili. Kasi bukas magpa-prank tayo dun sa beach. Ay, thank you. Nakapag-harvest na rin tayo mga kalabarkada. Kain mo. Okay. Ay kaso wala kang kamatis. Meron ako. Yun mga kalabarkada, ano, nakita nyo yung mga pananim natuyo dahil sa sobrang init. Oo. Yun mga kalabarkada, pag makakuha tayo ng makabili tayo ng munggo, ito masarap, dahon ng ampalaya. Ano, yung lago ng ampalaya nyo. Kaso yung mga kamatis talaga natuyo dahil sa sobrang init. Dapat na ano silang tubig. Oo. Baran. Eh panay pasok tayo. Hindi natin maasikaso. Oo, kaya nga siyempre hindi mo naman pwedeng pabayaan pasok mo. Umaga hapon na nalilili kami. Namatay pa rin. Yun mga kalabarkada, makita nyo yung mga pananim natin. Dito ko natatapusin tong video kong to mga kalabarkada. So ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So see you in our next vlog mga kalabarkada. Bye bye.